Hello there guys, welcome again to my channel, and I'm going to show you the benefits of having a YouTube studio. So ano nga ba yung YouTube studio? Kung baguhan ka palang vlogger, kailangan meron kang YouTube studio. Madadownload mo siya sa Play Store, at kung may Apple ka, free din naman siya. So, open lang natin. Since nandito na tayo sa YouTube Studio, let's begin. I will make this as quick as possible. So, please watch the full video. And don't forget to subscribe and like para naman umangat tayo kahit papano. Baguhan pa lang kasi akong YouTuber. And naghahabol din kahit papano. So, yan. Nandito na tayo sa dashboard. Ito yung summary ng mga icons na makikita nyo dito. Yan. So, since nandito tayo sa dashboard, umpisahan natin sa pinakamababa. So, kung makikita nyo guys, wala yung settings. Since nag-update yung app nila, nawala yung settings. And I will figure out how to kung paano ibalik yung settings for my next tutorial. Abangan nyo guys ha. So, punta tayo sa analytics. Makikita nyo dyan yung overview, discovery, audience, interactive content, and playlist. So, punta tayo sa overview. Makikita nyo yung mga nag-view sa inyong channel. Gawin nating lifetime para makita nyo yung kabuuan. Ito yung graph. Lakihan natin. Yan. So, nag-start ako na i-link ang Google account ko noong 2018, but I just started my channel last 4 months ata. Yan. Punta naman tayo sa watch time. Makikita nyo sa watch time guys, yung minutes kung ilan na ang kabuuang minutes sa inyong channel. So, ang requirement sa 2020 is 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. Para ma-complete yung minutes to hours, i-divide lang natin siya sa 60. So, divided by 60, naka 67.83 hours pa lang tayo. Mababa pa lang guys, kaya please help me. So, punta naman tayo guys sa subscribers. So, makikita nyo dyan yung subscribers. Before I begin pala, minsan may mga glitch sa YouTube kasi nga nire-repair nila yung application nila or mabagal yung ating internet. So, makikita nyo din dyan yung nakasubscribe at saka hindi nakasubscribe kung ilan yung percentage ng nag-view. And top videos, kung ano yung mostly na pinapanood nila sa inyong mga vlogs. So, ang number 1 is yung gender reveal, since marami ang nagsisibuntisan ngayong pandemic. So, dito, pwede nyo din i-edit yung inyong videos. Okay? And makita yung comments. Punta naman tayo sa discovery. So, discovery, traffic sources. Punta tayo sa traffic sources, guys. When we say traffic sources, external, labas ng YouTube. Channel pages, yung sa inyong channel. And YouTube search. Okay? Nandiyan yung suggested videos. Sinuggest yung videos nyo. Direct na sa video. And notification sa kanilang YouTube. Okay? So, pagdating sa labas ng YouTube guys, ito yon. Maaaring napanood nila yon sa Facebook, kung shinare nyo yung Facebook, yung video nyo sa Facebook, shinare nyo sa Messenger, nakita, may nag-share sa Shopee, halimbawa, reaction video about sa products, Google, and iba pa. Okay, so, hindi ko pala na lifetime. Yan, makikita nyo din. When we say YouTube search terms, guys, yan yung mga keywords na ginamit nila
para makita ang inyong YouTube videos. So, mostly about siya sa pregnancy. At saka yung iba, hindi ko na alam kung ano yun. And yung sinasuggest niya yung videos niya. Yan. So, since gumawa ako ng review about sa salute, may nagsuggest ng video ko. Example, after ng video nila, sumunod yung video nyo or nabanggit nila yung YouTube nyo. Nandiyan yung mga cover or gender reveal kasi gumawa din ako ng gender reveal. So, parang nag-play din after ng video. At saka yung iba pa na hindi natin alam. Audience naman guys, makita nyo dyan yung gender. So, gawin natin in lifetime. So, mostly ang viewers ko is female. Yung age. So, when it comes to age guys, hindi yan accurate kasi yung iba nagpapalit or hindi nila declare yung totoo nilang age. Top countries. Yan. So, number 1 is sa Philippines nang galing yung view. Yung iba is ibang bansa na. Punta tayo sa interactive content. Oops. Wait lang. Notification yun. Pwede nyo i-click to. Makita nyo yung mga hindi nyo pa na review na comments. Okay, so interactive content. Since hindi pa ako gumagawa ng mga teaser or top cards, not applicable pa tayo. Playlist. Kita nyo dyan yung sa playlist nyo. Kung view yung video sa playlist. Punta naman tayo guys sa comments. Lahat ng comments nyo guys, makikita nyo dito. Okay, so hindi nyo na kailangan isa-isahin yung bawat video para lang makita yung comments ng mga tao. So, pwede nyo din i-check yung publish pa, held for review. Dito kasi sa YouTube guys, may setting set up para ma-hold yung comments ng mga taong magsasabi ng mga harsh sa ating vlog or kabastusan. Likely spam, hayaan nyo gagawa ko ng tutorial doon. Punta tayo sa playlist. Kita nyo yung mga playlist na ginawa nyo. So, ang kinaganda kapag meron kang mga videos at vlog, gawa ka ng playlist para at least nabubukod mo ng tama yung category. And nakakatulong siya sa search results. Halimbawa, sinearch nila yung video nyo. Meron kasing tamang proper setup or setting setup para ma-view nila agad yung videos nyo. Hindi kayo mauhuli sa search results. So, nandito yung videos, guys. Pwede nyo makita lahat ng nakapublic. Yan. And, unlisted. Yung sinabi ko kanina, na ang makakita lang ng video nyo, pag unlisted is halimbawa nag-a-apply kayo for work. Yung binigyan nyo na lang ng link ang makaka-view nitong video na to. And anyone with the link can view. It's not public, it's not private. They can only view the video using the link. And naka-private. So, naka-private siya kasi nga hindi ko pa nalalagyan ng tags ng description ng title. So, punta ulit tayo ng videos. Ang kinaganda dyan guys, pwede nyo din siyang i-edit dito. Pwede nyo i-edit mismo dito yung inyong video. Maglagay kayo lagi ng tag sa inyong videos para kung ano yung sinearch nilang keywords at yun yung nasa tags nyo, mahanap din nila yung video nyo sa YouTube. Advanced settings, yan. Pwede mong palitan yung advanced settings. And,
Punta naman tayo sa ating dashboard. Tulad ng sinabi ko kanina, ito yung summary ng mga icons. So, nandiyan yung comments, yung videos, yung latest video performance, and analytics. Yung sinasabi ko sa inyo kanina. So guys, ituturo ko sa inyo kung paano ibalik yung settings ng YouTube Studio sa aking next vlog. So, abangan nyo yan guys. Don't forget to click like and subscribe. And before that guys, nakalimutan ko pala ito. So, pwede ka rin mag-direct sa inyong YouTube channel. Okay? So, yan. Dito na tayo sa ating YouTube channel. So, yan. Kaka-upload ko lang. Yan, guys. Yan ang kinaganda niya. So, I hope you like the video. For more videos like this, like tutorials, music covers, about pregnancy, travel vlogs, please help me. And again, this is Shergavsky TV. Bye-bye guys! Mwah!